Doon sa ilaming fried chicken nandari kang Boss J ba? Boss J. Crispy fried chicken ba? Yan na, maglutos lang manok. Yan na, gravy lang manok. Yan, naghaking tao sa tanang. Diba? Yan kang Boss J. Agian ro na, agian ro. Unsa to ba? Unsa to ba? Wala mo rang Jollibee ko no katao. Kamo ko na ng ibang hambog na murag Jollibee na manok ni Boss J, no. From the streets to the hidden corners, Colony 7's got them all, yeah. We discover local flavors and foodies unite. Feast on the goodness from morning till night. Oh yeah, Colony 7, oh so divine. A food book that'll make your taste buds shine. From hole in the wall to the make the lights. Come join the journey. It's a foodie's delight. Ato rin. Pikso. 3.5. Dana, ako nang gitagalan. Sila na tayo natin. Mga pa. Tulog na na. Hinay lang yung ayun, pagkas na doon. Kapaso ito matika doon. Hindi, kaya sa katawan sa akin. 30? Sa katawan ko yan. Basket ang tubangan? Ako to sa? Ari lang be. Tapak ko, 3.5. Pila na na. 3.5. Gravy. Limited gravy ko naman yung ganahan dali oh, puro lang gravy oh. Ano sa kuwag manok ade na, oy. Ligo niya, dili ang manok na gravy, ang puso na gravy. Oh. Kana kita. Oy, bye, sige bye. Oh, bye. Nami kani butangan itong gravy ni kayo. Oh, bye. Buo na itong gravy. Marang nagbutangan ni sili, pwede sad. Option sa sauce, pwede na toyo, sili, o pwede ka gravy. So may karoon lang ng dilawan ng pinakalaming fried chicken muna sa carbon bay. Wala to. Fried chicken ni Boss G na Andy gravy. Tatawa na itong dapat kaya katawaan ko. Wala na, ngaon eh. Ngaon eh bay. Grabe kay ilog manok rin ah. Mamakaso po. Init ang kayo. Ano lang gravy rin. So kung manangkag na binisaya ko, pero yung style na pinasasawan ba, sili ba. Pwede sa tayo. Kaya pinajalibi ko no. Mato ba dong sa ikaw, matrami pa. Mara ko dong jalibi ko naglapa. Nagtag-ising ko ng hiwa, painta. Napa yung liog. Napa yung liog, kinsi, wala yung liog sa jalibi. Sinood, may pagkaluto. Bay, lang coffee fried chicken rin o sa kapuso bay. Mga 80 pesos rin, pwede si tintara. Kung nagtipid ka, mas barato ba kayo, magliog mga. Pero, guys, nami bay, na gravy.
Ay puso. Sama na, kung masurin mong carbon, yan, matiyon mong kagutom na minas gabi, dire mo sa Boss G na fried chicken. Ang keep on supporting our local vendors, guys. Okay, padayon sa paghatag ng mga laming pagkaon. Thank you so much for watching. Ito yung mga Anzubel, Jacob. kung sabay yung nga sa mong tindahan. Boss G, crispy fried chicken. Kung sabay inyong baligya. Manok o buwan, kanang crispy lumpia. Alright, so, kano sa mga nagsugod yung negosyo? Since pag-lockdown. So mana, invite ang mga katauhan sa inyong kananan. Kung gusto mo mangitag lamian nga manok, ari na mo sa night market, ari mo sa Boss G, crispy fried chicken. Ang sa mong adlaw abre o oras, Open me kay Monday to Sunday, 6 p.m. to 10 p.m. alright. Ang awalan isla, doon sa interim market ha. Alright, interim building.